Kamusta mga sir, mga tropa, kamusta? Welcome back sa akin channel. Ang gagawin natin sa tutorial na ito ay magkakabit tayo ng LED na ilaw at saka magpo-full wave tayo. Tuturo ko sa inyo yung insakto paano i-full wave ang wave 100. At ituturo ko na rin sa inyo kung paano ang proper installation ng switch, kung paano maglagay ng headlight switch sa wave 100. Okay mga tropa, mga sir? Sana may matutunan kayo at simulan na nating i-wiring itong motor na ito. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan aking channel. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Artacho Street, pwede nyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga sir, mga tropa, no? Gaya ng sinabi ko, tuturuan ko kayo kung paano i-full wave ang wave 100 at tuturuan ko kayo kung paano ang proper installation ng switch. All-in-one na mga tropa, no? All-in-one na ang tutorial natin ngayon. So, huwag kayong mag-skip sa video natin para hindi tayo malito, hindi maguluhan, maintindihan na malinaw. Okay? Ito yung LED na ilalagay natin, ano? Ito yung bagong Makoto, yung mayroong kulay yellow, no? Yellow, white, high and low, white, yellow, single, no? All weather siya. Tapos ito yung ating charger ng full wave. Tapos bumili na rin kayo ng ganito, headlight na 3-way, no? 3-way switch. Ituturo ko rin sa inyo kung paano ikabit yon. Tsaka ito yung socket niya. Kailangan nyo ng dalawang socket doon sa headlight switch para mai-wiring natin siya, para may separate natin yung park light tapos yung headlight. You know, kung ginitna mo siya, park light lang, pag sinagad mo, headlight na siya. Okay, so natanggal ko na yung mga kaha niya. Ang una natin gagawin, ipo-full wave muna natin. Tatanggalin natin itong mga wire ng stator at tatanggalin natin yung crankcase cover. Okay, mga sir, ito na po yung ating stator. Okay? So, ipapaliwanag ko muna sa inyo kung para saan yung bawat kulay, kung anong purpose nila. Ito yung yellow wire. Okay? Ito yung yellow wire, siya yung nagsusupply ng headlight sa high and low. Papunta siya sa high and low ng switch, tapos susupply niya na yung headlight. So, pag pinaandar niyo yung motor nyo, siya yung nagsusupply sa headlight. Ito naman yung white wire, no? Siya yung nag-charge ng ating battery, charger siya. Sa pagpo-full wave, lahat ng uri ng stator, ang white wire ang huwag nating gagalawin, no? Hindi natin gagalawin yung white wire sa stator. Lahat ng klaseng stator, pag may nakita yung white na wire, huwag nyo na siyang gagalawin kasi siya na yung pinaka-dulong rewind ng ating stator. Siya yung in coil. Dalawang in coil natin, ground tsaka yung white wire. Okay? So, kung may makikita kayo rito na dalawang magnetic coil, ayan naman yung dyan naman kumukuha ng supply yung ating headlight. Itong dalawang magnetic coil na to ay karugtong niya yung yellow wire. Kaya tinawag siyang half wave. Kasi kumukuha yung yellow sa gitna ng rewind. Paano ba yung gitna ng rewind? Itong ground, naka-body ground to. Tapos pag yung ikot ng rewind niya, papunta dyan. At ito yung pinaka-dulo ng rewind niya. Susunod, itong white wire, itong magnetic coil. So yung rewind niya, iikot dyan, iikot dito.
Tapos ito naman yung pinakadulo niya. So nagsalubong sila. Yung ground tsaka yung white wire na rewind nagsalubong, no? Yung itong galing dito. Nagsalubong sila diyan sa gitna. Tapos sa gitna, diyan naman kumukuha itong yellow wire. Kaya tinawag siyang half wave. So ang gagawin natin ngayon, gagawin natin siyang full wave. Hindi na siya kukuha sa gitna, yung yellow wire. No, hindi na kukuha diyan. So tatanggalin natin tong yellow wire sa gitna para gawin natin siyang full wave. Okay? So tanggalin muna natin itong yellow wire ito. Tanggalin muna natin yan. Okay, nagets nyo ba ba't tinawag siyang half wave? Kasi yung yellow wire kumukuha ng supply sa gitnang rewind ng stator kung saan nagsalubong yung white tsaka yung ground. Ano? So ito yung yellow wire natin. Tinanggalan natin siya doon sa dalawang magnetic coil dito. Tinanggalan natin. Dapat wala na siyang contact dyan. Okay? So ayan. Hinangan natin muna para maging matibay yung kapit niya. Okay? So ayun yung kaya tinawag siyang half wave kasi itong dilaw na to kumukuha siya sa gitnang rewind kung saan nagsalubong yung ground tsaka yung white wire. Doon siya kumukuha kaya half wave. So kung gusto niyo pang maintindihan kung ano pang ibang terms ng half wave, i-search niyo na lang sa Google para maintindihan niyo. Kaya hindi ko rin may papaliwanag. Okay, so dyan, tinanggal natin siya dyan, no? Tsaka wala na siyang contact dyan sa gitna ng rewind. Ito naman yung ating ground, yung isa pang dulo ng in coil. Kung may makikita kayong ganyan, yung plate, automatic, yung tapat niyan na magnetic coil ay ground. Anong gagawin natin? Tatanggalin natin yan kasi sa full wave, dapat floated yung ground. Dapat walang nakakontak sa body ground pag nag full wave tayo. Ang gagawin natin, tanggalin natin ng cutter o bahala kayo kung anong klaseng materialis sa pantanggal nyo yan. Okay, so ito, tinanggalan natin yung kanyang ground. So ibig sabihin, wala na tayong contact sa ground, naka-floated na tayo. Anong gagawin natin sa tinanggal natin dito sa magnetic coil? Anong gagawin natin dito? Okay, tutok muna natin. Okay, so naka-floated na yung ating ground. Anong gagawin natin dito sa tinanggal natin na ground? Ilalagay natin siya dun sa yellow wire na tinanggal natin. Okay, doon natin siya i-connect dito. So tansyahin nyo kasi magpuputulan nyo. Ayan, tansyahin nyo yung haba nya. Tapos putulan natin ng konti para may sakto lang natin, ano? So ibig sabihin yung ground na tinanggal natin, ikakabit natin siya doon sa yellow wire kung saan natin tinanggal, ikakabit natin sa tinanggal nating yellow wire. Pero bago ang lahat, kiskisin nyo muna yung magnetic coil, palabasin nyo yung tanso para mag-contact siya kasi itong magnetic coil ay mayroon siyang coated, no? Naka-varnish siya. So ayan, yung ground inilipat natin sa yellow wire. No, yung yellow wire tinanggal natin dun sa gitnang rewind. So, tinanggal mo yung yellow wire, tinanggal mo yung ground, pagsamahin mo silang dalawa. Tapos hinangan mo. So, ibig sabihin, yung dulong rewind natin, yellow wire na, at yung isa pang dulong rewind natin ay white wire na. Kaya siya naging full wave na ngayon. Hindi na siya kumukuha sa gitnang rewind, no? Pagkatapos, ganyan ang gawin nyo. Pwede nyong iselyado yung pinaghinangan nyo o pwede nyong i-strap din. Ang importante, huwag siyang sumayad. Tapos, sa dulo ng socket, makikita nyo dyan yung yellow wire at white wire. Okay? Anong gagawin natin dyan? Tatanggalin natin yung yellow wire at white wire kasi dyan natin ilalagay yung regulator natin. So, importante, tananggal nyo yung yellow wire at white wire doon sa pinakadulo ng socket. Ano? Okay? So, ayan. Ilagay na natin at isalpak na natin to.
Basta lang Bizares Idol. Sabi nila balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikuling. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata at ang takot kung sakali ba ika'y mawawala. Okay, ito na yung ating tinanggal na wire, no? Yung yellow wire tsaka yung white wire. Ang gagawin natin, dudugtungan natin ng kaunting wire para mailagay natin siya doon sa, mailapit natin siya doon sa original na charger. Kasi andun yung, sa bandang likod nito, andun yung original na charger ng ating Wave 100. Okay? So, dudugtungan natin siya ng wire na silang dalawa, dugtungan natin at ipagapang natin siya doon sa bandang likuran. Okay? So, walang problema kung hindi mo na matrace kung ano yung white wire sa yellow wire. Walang problema ron. Kahit na basta dugtungan nyo siya para mapunta lang siya doon banda sa likuran, dito banda. Okay? Tapos isaulin na natin itong mga sakit niya, yung mga original na dugtungan niya. Okay? Pagapang na natin to. So, ito na yung ating pinagapang na wire. Tapos ito naman yung charger natin. Ikabit na natin. So, okay. Umpisa na natin magkabit. Unahin muna natin itong pink tsaka yellow wire. Para, ano natin. Balatan muna natin lahat. Mga katropa, sa charger huwag kayong magtitipid. Importante, bilhin nyo yung pinakamagandang charger para hindi kayo maabala, hindi kayo uulit, o hindi kayo mapupundihan ng ilaw, okay? So, itong pink wire, tsaka yellow wire ng charger, ilagay nyo lang siya dito sa stator kung saan natin pinagapang yung sa stator, ano. Ilagay nyo siya kahit magbaliktaran siya dyan, walang problema. Importante, yung galing ng stator, yung white wire, tsaka yellow wire, mailagay nyo dito sa pink at yellow wire ng charger. Walang problema kung saan matatapat yung white ng stator at yellow ng stator. Ang importante, nasa pink at yellow wire siya ng charger. Okay? So, yun nga sinasabi ko. Sa charger, huwag kayong magtitipid para hindi kayo maabala. No? Yung kailangan, bilhin nyo na yung pinakamaganda. So, next natin, ayan yung pink tsaka yellow. Susunod natin yung green wire. Dito natin ilagay sa green wire din ng motor. Okay, yung green wire natin ay ground. So, yung ground ng Honda ay green. So, green to green lang tayo. Next natin yung red wire ng charger natin, ilagay din natin sa red wire ng motor, ano, kasi yung red wire ay yung papuntang battery para magkarga yung ating motor. So, red to red wire lang ang gagawin natin. Red wire ng charger, ilagay sa red wire ng motor. Okay? So, ayan. Susunod natin itong kulay itim. Itong kulay itim, napaka-importante ito, no? Ito yung nagkukontrol ng voltahe. Kung dati yung itim nilalagay natin sa dilaw, ngayon hindi na kasi maglalagay tayo ng switch. So, huwag niyo nang ilalagay sa dilaw. Ang gagawin natin, yung kulay itim, dugtungan nyo ng wire ng kaunti kasi ipapagapag naman natin siya doon sa bandang gitna ng motor para itap natin siya sa black wire. Parang ganito ang ginawa ko. Dugtungan nyo siya, tapos isilyado na natin. So, yung dating video, kailangan pagsamahin natin yung itim tsaka yellow wire para maging battery operated yung ating ilaw. So ngayon, hindi ko na pinagsama kasi ituturo ko na rin sa inyo kung paano maglagay ng switch sa Wave 100, no? Yung proper installation ng switch. Yung kulay itim na wire ng regulator, dugtungan natin ng wire para ilagay natin siya dito dito. So kung maalala nyo, ito yung black wire ng regulator natin. Dinugtungan natin siya
Kasi ilalagay natin siya dito sa solid black wire ng motor, no? Yung solid black wire ng motor, ay yung pag sinusi mo, magkakaroon siya ng live. So, ibig sabihin, yung red wire na galing battery, pag sinusi mo yung susian, magkakaroon siya ng live. So, diyan mo ilalagay yung black wire ng charger. Kasi kailangan mapasukan ng positive yung black wire ng charger para makontrol niya yung voltahe. Hindi tayo malulubuhan, hindi puputok yung mga ilaw natin. Okay? So, black wire ng charger, ilagay sa kahit saang black wire ng motor. Basta black wire. Okay? So, tapos na tayo dyan. Tapos na tayo dyan sa full wave. Okay na yung full wave. Dito naman tayo sa switch, no? Ito, 3-way switch. Okay? Bumili kayo ng ganito. Sa likod ng 3-way switch, ilagay mo yung socket. Ayan. Dalawang socket ang ilalagay mo. Okay. Yung socket na to, mga katropa, iba't ibang kulay yan. Pag bumili kayo, iba't ibang kulay. So, wag yung intindihin yung kulay ng socket. Ang importante yung mga pwesto ng bawat wire. Kasi pag bumili kayo ng kulay, ay ng socket at ibang kulay, malilito kayo. So, wag yung intindihin yung kulay. Ang tignan nyo, yung pwesto ng bawat wire, no? So, dito, tanggalin yung gitna. Tapos, dito naman sa kabila, tanggalin yung kabilang side. Okay? So, naiwan niya yung dulo at itong dalawang to. Okay, so ganyan gawin nyo, ha. Tignan nyo mabuti, ganyan ang gawin nyo. Ito yung park light sa baba. Sa baba, park light. Sa taas naman ay headlight. Ano? So, itong dalawang wire na to, itong black wire, pagsamahin nyo. Kasi, hindi yung, huwag nyo intindihin yung kulay, yung black wire. Itong bandang gilid na to, ayan, common yan eh. Pagsamahin yung dalawang yan kasi, siya yung main source ng kuryente. Itong yan, yung dalawang yan, susuplayan niya. Ano? Siya yung pinaka-main na supply. So, pag ginitna mo lang siya, ito yung park light natin, yung nag-iisa. Ayan, yung park light natin. Tapos, pag sinagad mo, ito naman yung headlight, yung papuntang switch ng high and low. Okay? So, lagyan natin siya ng wire, tapos na tayo sa full wave. Okay na yan. Nasa switch na tayo. Ang gagawin natin, medyo madilim na mga katropa, ginabi na tayo. Ibubutas natin siya dito gamit yung ating blade cutter. No? Ibutas natin siya dyan. Ayan, gamit ang blade cutter. Tapos, ilagay muna natin to, ha. I-install muna natin tong switch natin. Okay, so nailagay na natin yung switch ibutas na natin yung switch, ano. So ito yung ating common, ito yung black. Huwag nyo intindihin yung wire, mga katropa, kasi magkaiba tayo ng kulay dun sa mabibili yung socket. So gawin ko lang yung switch natin, no? Yung common, yung black wire, yung dalawang black wire, pagsamahin nyo tapos dugtungan nyo siya ng wire, parang ganito, no? Kasi yung black wire natin, ayun yung common, yung black wire sa switch, no? Tignan nyo na lang yung mga pwesto niya. So, ayun yung black wire, dugtungan ng wire, tapos sa dulo, i-stripe nyo siya, no? Ito yung dalawang black wire, pinagsama natin. Okay? Tapos sa dulo, balatan nyo para ma-recognize natin na siya yung common, no? So, yung black wire na dinugtong natin, may balat sa dulo, ayun yung common. Susunod natin, no?
gumamit tayo ng ibang kulay ng wire. So itong red wire ng socket, ito yung papuntang high and low. So dugtungan nyo siya ng wire, hindi na black wire. Ito ginamit ko red wire. So bahala kayo kung anong ilagay nyo ibang wire. Importante hindi siya magkaparehas dun sa common para ma-recognize natin siya, no? So ito yung ating switch na. Okay. So kung makikita nyo yung pinakadulo, yung itong red wire, ito yung papuntang high and low. So ang gagawin natin, dunugtungan natin ng wire, tapos sa dulo balatan nyo para makarecognize natin na yung red wire na mayroong balat ay papuntang socket ng high and low. Next natin, ito yung ating park light. Okay, dyan yung pwesto ng park light. Ayan yung pwesto nya. Lagyan nyo rin siya ng wire. Red wire na rin ang ilagay nyo, red wire na rin. So dugtungan nyo siya ng wire. Okay, dugtungan muna natin. Ipaalala ko lang, tignan nyo yung pwesto ng bawat wire. Huwag nyong intindihin yung kulay natin, na kasi iba't ibang kulay yan. So yan yung socket, ayan yung ating park light. Huwag nyo nang babalatan. So ibig sabihin, yung may balat papuntang high and low. Okay, tapos yung walang balat ay park light. So mare-recognize mo siya kung saan yung bawat kulay. So ulitin natin. Okay, ulitin muna natin. Okay, so itong black wire na may balat, ibig sabihin siya yung common, siya yung main supply. Itong may balat na red wire, siya yung high and low, at yung walang balat ay park light natin. Ano? So ganyan ang gawin nyo para ma-recognize. Okay, tapos balutin na natin ng electrical tape. Ganon ang ginagawa ko, kaya nare-recognize ko kung anong wiring ang ginagawa ko, kasi mayroon akong palatandaan sa dulo. Nilalagyan ko siya ng palatandaan. Okay, so balutin muna natin, silado natin para malinis. Okay, so ito na yung switch natin, naibutas na natin. Okay, nailagay na natin yung switch. Mas maganda kung ganitong switch ang gamitin nyo, mas malinis, mas magandang tignan. Huwag yung switch na ordinary lang, yung on-off. Tapos ito naman yung ginawa natin, ano? So sa ginawa natin, kung maalala nyo, ito yung ating common. Ito, yung black wire, ito yung main supply. Siya yung magsusupply dun sa park light, tsaka siya yung magsusupply dito sa dalawang to. Okay? So, ang uunahin nating ilagay muna ay yung black wire. So, iyan muna natin to. Okay, kung maalala nyo, ito yung may balat. Papunta siya sa socket ng high and low. At yung walang balat, ito naman yung park light natin. Okay, so unahin muna natin tong ating main supply. Ito yung black wire, no? Yung main supply, ilagay natin siya sa solid black wire ng motor. Kahit saan kayo kumuha, pwede basta sa black wire. Pero sa ngayon, kukuha ako ng black wire dito sa flasher relay kasi malapit na siya eh. Meron sa flasher relay, meron tayong black wire, ito. So mas malapit yung flasher relay, diyan ako kukuha ng black wire. Okay, pag sinusi mo yung motor, magkakaroon ng positive yung black wire na yan. So diyan tayo kukuha, no? Yan, black wire. So ito yung common ng ating switch. Ilalagay natin siya diyan sa black wire. Okay, so nailagay na natin yung common ng switch natin, yung main supply ng switch natin, na ilagay na natin sa solid black wire doon sa flasher, ano? Sa flasher ako kumuha. Pwede na rin kumuha sa flasher. Okay, so nailagay na natin, tapos isauli na natin tong socket ng ating flasher. Ano? So ayun yung solid black wire. Common ng yung main supply ng switch sa solid black wire natin ilagay. Tapos isauli na natin yung socket ng flasher. Okay. So, ang next natin, ang susunod natin ay yung dalawang wire na lang. Ito. Okay, ito yung socket ng ating high and low. Yung nakikita nyo dyan. So, ito yung dalawang wire. Ito yung papuntang headlight socket. At itong walang balat ay yung park light. So, madali nating ma-recognize kasi meron tayong palatandaan na sa wire, ano? Naglagay tayo ng palatandaan. So, ganyan ang isa pang technique sa wiring
para hindi kayo malito kung anong wire yung ginagawa nyo. Okay, so ito na yung ating dalawang wire. So ulitin ko ulit, yung may balat ay yung papuntang high and low socket at yung walang balat ay park light. So sa socket meron tayong blue, ayan yung high, yung white, ayan naman yung low. So ang main supply niya, itong yellow wire. Siya yung nagsusupply sa high and low. Anong gagawin natin dyan? Ang gagawin natin ay putulin natin yan. Ikat natin sa gitna. Huwag nyo isagad sa socket ha. Sa gitna. Ayan, gitna. Yan. Okay? So naputol na natin. Meron na tayong dalawang yellow wire. Isa papuntang high and low at isa supply sa motor. Okay? Kung nakikita nyo, yan. Okay, unahin muna natin tong red wire na mayroong balat. Yung red wire na mayroong balat, kasi nga, yung red wire na mayroong balat, ay yung ating supply sa high and low. So, ang supply ng high and low, dyan natin ilalagay sa bandang socket. Okay, ayan yung supply sa headlight natin. So, yung red wire ng ating switch, na walang balat, ilagay sa yellow wire, papuntang socket. So, ayan siya. Ibig sabihin, susuplayan niya yung high and low para masuplayan niya yung blue tsaka white. Magkakaroon ng high and low. So, ito yung walang balat natin. Ito yung park light. Dito naman siya sa isa pang yellow wire na pinutol natin. So, masusuplayan yung likod tsaka yung dashboard pag ginitna mo siya. Diyan natin siya ilalagay. Okay? So, ilagay muna natin dito para masuplayan yung dashboard tsaka yung taillight natin, yung park light. Okay, so nilagay na natin, no? Yung switch natin ng park light. So, ibig sabihin, pag ginitna mo siya, masusuplayan na yung likod at masusuplayan na rin yung dashboard nyo, iilaw na rin. Okay, tapos isauli na natin yung socket, isauli na natin yung mga kaha, lahat ng isauli na at ititesting na natin. Okay, so nasauli na natin yung kaha, nabuo na natin lahat, ready na. Ititesting na lang natin yung ating finished product, yung mga ginawa natin, ano? So, itesting natin. Papaandar rin natin yung motor at i-voltmeter muna natin yung ating full wave. So, ito yung ating full wave. Okay, pag ni-revolution mo siya, 13.6, 13.7, dapat hindi ka lumagpas ng 15. Pag lumagpas ka ng 15, 16, pangit yung regulator mo. Sunod natin itong switch. Okay, naka-install natin yung switch natin. Ayan. So, pag ginitna mo siya, ayan switch niya na. Okay, patay lahat. Dashboard, patay. Patay yung taillight. Patay din. Okay, hindi naka-on lahat. Pero pag ginitna mo yung switch mo, gitna natin. Gitna lang. Ayan, gitna. Nag-on yung dashboard. Gitna ang switch. Ano? Naka-on na yung dashboard. Tapos, ayan. Pag ginitna mo siya, mag-on yung dashboard pero hindi pa siya nakailaw. Ano? Yung park light lang. Ayan. Pati yung likod, naka-on na rin. Pag ginitna mo yung switch mo. So, pag sinagad mo yung switch, sinagad mo sa dulo, iilaw na yung headlight, tapos nakabukas pa rin yung dashboard, tsaka yung taillight sa likod. So, ayan yung high and low natin, nasuplayan na. Pag sinagad mo yung switch, masusuplayan yung high and low. Ayan. All weather to, mga katropa, yung LED niya. All weather. Okay? Tapos, pwede mong igitna. Gitna mo lang. Sige, gitna mo. Ayan. Gitna. Dashboard lang. Tapos, pwede mo siyang patayin ng sagad. Okay? So, ayun lang mga katropa. Sana may natutunan kayo. At sana magamit nyo sa panghanap buhay. Dagdag kaalaman. Ingat sa pagwawiring mga katropa. God bless sa inyong lahat.